Good day mga kastig! Welcome back sa aming youtube channel Wally and Alec Youtube Channel Kung bago pa lang kayo sa aming youtube channel Tapos subscribe, hit the timing bell Para lagi updated sa mga videos Welcome nga pala po sa 2021 Sa mga nag-request po about sa uh, Baril po ng uh, MP lights Ayan, gagawa po tayo ngayon, tutorial Hey uh, mga kastig Bago po natin simulan ito mga kastig Kaya uh, syempre Papakita ko po muna sa inyo ang mga materials na ating pong gagamitin. Limang coupling po yan na 20 mm. Kung napapansin nyo po, ito ay uh, sukat po ito 1 inch na, na PVC 20 mm na nakapasok na. Ano mga kasit nyo? Bali, ito yung parang connector na uktungan. Okay mga kasit, kailangan din po natin ng elbow na 1 and 1 half. Mga kasit, Ayan po yan o. No? One and one half na elbow. So nakapapansin nyo, malaki na po yung aking elbow na ginawa. Kumbaga, in-upgrade ko na siya. Kasi mas maganda po to para pag ano ng pressure ng hangin, malaki po agad, pasok po agad yung hangin. So ito po yan ah. One and one half na elbow. Tapos po, isa pong uh, female adapter na 20mm at male adapter na 20mm mga kasti. At ito, kung napapansin nyo, ito po yung sa ating pong toy gun na nakapasok po doon sa loob. So ito po yung ginagawa ko, yung pinaka bolt action natin na ipinapasok po natin sa one half dito po. Okay. Ito po yan sa toy gun. At meron po tayong uh, one half mga kastik, na casting na polycortain. Okay, sukatan po muna natin mga kastik para bago natin siulan ay makita nyo po ang mga sukat. Nang bawat materialis na ating mumubuhin. So, ang sukat po ito ay uh, three feet. Ayan po mga kastig. Malino po yan. Three feet. Yan po ang haba na aking pong ginagawa sa aking pong barrel. Okay. After po niya, ito po yung 20 mm na uh, whole cortain mga kastig. Ang sukat po nito ay uh, one feet and 9 inches pagkatapos po, ito po yung sinasabi yung 3-4. Okay? Puputol po kayo ng 3-4 na ang haba na puputulan nyo ay 10 inches. Ayan, mga kastik, 10 inches. After po nyan, ito naman po, ang sukat po nito ay 5 inches and a half. Ayan, mga kastik. Okay. Ito na po, ang sukat po nito ay 3 inches and a half. Pwede pong 4 inches, mga kastig. Ito po yung ilalagay po natin dito sa dulo. Ayan, dito po yan sa dulo. Papaliwanan ko po siya niya. Ututi. So, ito po muna yan. Tako po tayo rito sa pinaka-fault action natin sa PVC pipe. Ang sukat po nito ay 1 feet and 1 inch. Ayan po, mga kastig. Okay, kailangan din po natin ng tape. Ito po yan. Tape okay, po. At ah uh, Evo Band. Ayan eh po mga ka, ano, sa Evo Band po. Baka napapansin nyo po, ang ko like po kung um, i-promote ang inyong uh, uh, super glue. Mag-isang taon na po, mag-dalong taon na, pinapromote ko. Baka naman. Alam mo, mga baka naman. Ayan, mga kasi, uh, Evo Band, sa uh, nanonood po. Kung mapapansin nyo, baka pwede po makapag-sponsor kayo ng uh, uh, Evo Band Super Glue. One year na po. Ayan. Tagal ko pong uh, pinapromote ang inyong uh, super glue na napaka quality sa paggamit. Makagbitit sa aking pong paggawa ng PBC uh, Toy Gun Rifle. So mga kastig, sisimulan natin. Ito po. Ganto po yan mga kastig. Okay. Ang sukat po nito mga kastig. Ayan po. Ang suha so, po nito, katulad po yung sinasabi ko 1 feet po and 1 uh, one inch, uh, one inch. Ay po. Tapos po, mula dito, at dito po sa dulo, ay 3 inches po makastig. At mula dito, sa dulo, at dito po, dito, at dito po sa dulo niya, unahan, at dulo, 5 inches makastig. Ha po, tingnan niyo po umuig eh, 5 inches po yan mula dito po sa dulo at dito po 5 inches at dito po naman sa dulo at ayan po 5 inches din po ito po dito sa dito ay 5 inches astig at dito lang po mga astig napaka simple na po niyan hindi po natin kaya sukatan pag mer po kayo ng to sa higa ng bula susukat niyo lang po dito yan mula dito sa dulo ayan po yan saka kayo magkakat na eksakto lamang siya dito mismo sa gagamitin natin bolt action. Ito po yan. Sakto-sakto po yan. Hindi na po natin kailangan sukatan. Dito na po tayo. Pag na, meron po tayong ganito, ito na po ipansusukat natin para magkasya po at makuha natin tamang proseso ng pagsukat. So, makastik, simulan na po natin. Ito po yung ta tripod na kastig tripod po to so ang gagawin po natin mga kastig may butas na po siya Yeah, kung napapansin nyo, may butas na po siya. At ito po yung one half na pole So, ang una po natin gagawin, mga uh, lalagyan po na natin ng tape. So, ito po ang gagamitin natin dyan, mga casting. po muna tayo. Mula dito. Ayan. Pero, dito po ang proseso ng paglagay uh, ng tape. Okay. So, sukat po nitong tape na ito ay 3-4, mga kastig. Yan, sisiwalay na po natin. Nakastick ito, lagyan pa rin natin to. Yan, hanggang dito po yan, at dito, at sa dulo. So, kailangan talaga lalagyan natin yan mga stig, para matibay. Ito po, yung ating pong MP lights na ibinabala. So, ganyan po yan. Ayan. To do, ito po ito gawin, mga Ito po yung sa yung stopper. Kung may napapasip po kayo dati, yung mga iba pong mga nag-tutorial, meron po silang ginagawang mga diskarte na pupunit sila rito, may kap kapiraso rito na So ginagawa nila, ibinabalita nila rito sa loob. Tapos saka po nila nilalagay ng bala. Ganyan po. Pero para sa akin po, hindi ko po, para sa akin, hindi po magandang manayon. yun. Kasi iba-iba po kabe ng pamamaraan ng paggawa nung stopper. So sa akin mga kasi kasi napakasimple. Kasi yung sa akin, pag nilagyan po natin ganun, yung gano'n, na yung yero na pipilis tayo rito sa kaigagawa sa loob para magsibing paka, pinaka stopper, eh hindi po para sa akin, hindi po ako masyado kumbisido ron. Dahil napakir, pag, na, pag yun po eh, ay na nagamit, so luluwag na po yun mga kasi, Nasa loob yan, yung pinaka-barrel natin. Pag yan ilumuwag na, paano po mangyayari doon? Wala na pong magsisilbing uh, magkocontrol. Diret-diretso na po siya dahil sobra na pong nagamit na. Gamit na, gamit na. So ito po yung mga plastic. Ito po yung, yung stopper. Ito, nilagay ko po dito yan. So pag inigay niyo yan dito, tumatik po yan. Hindi na po mauulog yan. Ayan po. Ayan. Tapos po, ang magtatagal po dito, siyempre, yung pressure ng hangin pag na po natin. Ito po lalabas po yan sa dulo. Ayun po yan, mga kastig. Napakasimple po. At pagkatapos ito, napakaganda po, mga kastig. Siyempre, nagagamit po yan. Matagal po ang proseso naman ng paggamit po niya. Hindi po basta-basta maglinipis yan. Napakasimple po. Pag hindi na siya kumakapit, hindi na gumagana, papatakan niyo po siya ng super glue. Ayun po, papatakan niyo siya dyan. kahit hindi po masyado ah uh, uh, marami. Kunti lang po yan. Kakarkulay niyo. Tapos, lalagyan niyo po ng PVC powder. Ito po yan. Kahit pag natin ng bala, Pasok na po yan. Ayan po, papakita nyo. Ayan, hindi po siya nahuhulog. Oh. Ayan po, oh. pag po, ay, papakita nyo. Lalabas po yan sa dulo. Napaka-simple na po yan. Yun. Kaya ito po yung sasabi ko sa inyo mga ko lang po sa inyo na mas uh, epektibo to kaysa rin sa may tinutupi. Misa may ginugupit sila rito para magsilbing stopper. Hindi po maganda. Ito po, napaka-epektibo to kasi pag hindi na po siya gumagana, papatak lagyan nyo lang ng super glue, siya. Eh po napakaano po eh pagarchup jelly po yan. O, oh, di po ba? Napaka kubaga maging uh, practical tayo. Kubaga maging wise tayo sa paggawa kasi kung masisira yon wala na useless babasa sisira yon. Sayang po, sayang po yung inyong pagod sa yung gastos. So ito pa Okay, pagkatapos nito mga kastik papasok po natin to. Ito po 3/4 na makastik. Nasabi ko na po sa inyo kung anong sukat po nito. Ya, ganyan po natin yan sa loob. Ayan. Okay. Ganyan po yan. Ayan po yan, mga kastig. Ayan po. After po yan, mga kastig, ito po yan, may nakita nyo, mga sobra po yan. Lilihahin nyo lang po yan para pumantay siya dito kasi napasobra siya. Sobrang ano. Ganyan po ginagawa ko yan. Pag may sobra, lilihahin nyo po yan. Ayan po yan, mga kastig. Ayan po. Tapos po yan, lalagay nyo po ng super glue. Ito po ang uh, palabi nito. Kasi may mga siwang siron sa kabagkabila. Tapos after po nun, ito po, lalagyan nyo rin. Para hindi siya umurong. Napakatikit din po nitong uh, super glue na to. Ito po yung After po yan, itong dulo, uh, niya nyo, papantay siya rito, lalagyan nyo rin po nitong super glue. Yung palibot. So matutuyo po yan, mga kastik. After po nyan, pagka ano po, ito, matutuyo na yan, saka po natin, Ah, ilalagay po ito. Ito po yung sa toy gun. Ilalagay po natin tip dito. Ilalagay po natin ng tip. Okay. Ilalagay po natin tip dito. Ayan. Para magkasa po yung uh, pinaka, ano yan, yung toy gun na ginagawa natin bolt action. Ayan. Ilalagay po natin dito yan. Pero huwag po muna natin ilalagay. Papasok po muna natin dito. Ano mga kastig ah? Ayan, papasok po muna natin. Ito po mga kastig ay yung PVC pipe na 20 mm. May utas ako na po para hindi po masyado mababa po yung ating video. So, ito po yan. Papasok lang po muna natin dito. Ayan. 20 mm po yan. Papasok po natin dito. Kaya po nilalagyan natin dito para maging matibay po itong pinaka-bolt action niya. Hindi po natin pwedeng hindi ganto na lang yan. Na wala pong mga ganito. Mahuna po. Okay. Ito po piraso ko ay coupling kopling po yan na 20 mm. So, pinasok po natin dito para maging matibay siya. After po niyan, ipasok natin yan, lalagyan po natin ito ng super glue palibot ito. At ganun din po dito para hindi po siya umusad. na no, mga plastic? So, ganito po gagawin. Papasok po natin dito sa dulo. Ay po, sa dulo. Saka po natin iabang ito. Yung siya ko yung uh, natin yung bolt action. Sa toy gun po yung galing yan. Papasok po natin dito. Ayan po yan mga kasik, takiyan ah, nyo mabuti. Sundan nyo po, panoorin nyo po. Ayan. Papasok po natin dito. Ayan po yan. Oops. Gita nyo po mga kastik. ah sakto po siya. Sakto po siya doon sa pinaka-alubis mo. Ayan po yan. Ayan. Sakto po yan. Pag ikinakasan natin ganyan, lalabas po sa dulo. Ayan. Ayan mga kastik. Kapaluan po, nakaklaro po yan. Pagkatapos po yan mga kastig, lalagyan po natin nito. Tripod po ito. Okay, sukatan po natin na may sukat na 10 inches, kat 11 o 12 inches, wala po problema. Kasi para dito lang po yan, magisibing guide po yan dito. Ayan. Napakasimple po lang ginagawa ko yan. Ayan po yan. Siyempre po, pag ganyan, susukatan po, i-adjust yung ganyan, papay din sa taas. Ayan. After po yan, hilahin niyo po dito. Ayan, saka po tayo maglalagay ng masking tape. Dito po, po may tamang proseso po yan para po uh, tumibay. Para makuha natin yung tamang asukat, yung setup, yung paggagawa. Nakasin natin ito. Ayan, dito po yan. Ayan. Katas po yan mga kastig. Lalagyan po uli po natin yan, mga tatlo na no, mga maasig no lalagyan lang natin ng matting para ganyan po kasi ginagawa ko para hindi ko alam ko kung saan ko lalagyan ng masking tape so, okay lalagyan po natin ito po isa po rito pwede pong apat pwede tatlo po mga kastik ayan. sukat po natin ayan kasi po so ito yung ating marking kung hanggang saan yung ating lalagyan ulit lalagyan po ulit natin yan kailangan may konting distansya para maragyan po natin ng super glue so ayan po mga kastig Okay, mga kastig so okay na nakatatlo na po tayo ang gagawin po natin ng mga kastig talagyan po natin ito ng mga lagyan po natin ng elbow pan. ito lahat po yan huwag po natin dadamihan kung bahid bahid lang kasi matikit naman ito sobra Okay, ganyan po yan babahid na natin ganyan papasok po natin to sa loob ayan, mga kastig pasok po yan hanggang makatipo po dito sa pinaka uh, yung pinaka toy ganya yung pinaka bolt action ito po yan mga stick dito po natin ilalagay ito ito po yan dito po yan mga stick so saktong sakto po yan ayan po yan mangyayari yan mga kastik no Uh, tinuro ko lang sa inyo so ito susunod po natin mga kastik eksakto lang po yan kasi kastik ganyo. pag ibigay ko dito yan eksakto dito yan pasok niyan ito po yung pinaka butas niyan Ayan. Tapos, ilagay po susunod po natin to. Ito pong pinaka uh, coupling na 20 mm. Papasok natin dito yan, mga kastik, sa loob. Kasi pag ano po yan, dito po, dito po bumabangga to. Ayan. Dito po bumabangga. Sakto po yan. Ayan po, butas niyan. Sakto. Ito po yung pinaka, uh, kumbaga, yung stopper din niya. Kumbaga, siya yung magpipigil, pinakalak. After po niya, mga kastig, isusunod po natin. Ito naman isa. Ayan. Ito po, mga sig, ha. Tinuturo ko po sa inyo ng mabuti para masundan niyo po. Ito po yung request sa akin, matagal, ha. So, ginagawa ulit natin. Ayan. Ngayon lang po tayo nagkaroon ng time kasi eh, mamaya pa naman ako pupunta ng uh, aking uh, manukan para magpakain. So, ito po yan. Tapos, mga kastig, lalagyan po natin itong dulo. Tapos po, mga kastig, lalagyan po natin to To. Ang purpose po nito mga ka ituturo ko po sa inyo kung bakit. Ilalagyan po muna natin ng tape para po sigurado. ayun Sabi ko po sa inyo kung ano po ang purpose niya. Para lubos yung pong uh, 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 maunawaan kung bakit uh, gano'n nilalagay na masking tape dito. Okay, steak. Ito po ilalagay po natin dito. Papaliwalag po sa inyo kung ano po ang purpose ito. Napakalaki bagay po nito. ayun po mga steak. Panat niya konti. Lagyan po natin dito. Ayan po yan. Sa dulong-dulo. Ayan po yan. Ito po, lalagyan niyo po na super glue. Itong dulo. Ayan, ito, ito pong kabila, lagyan din niyo po yan. Siya po yung magsisilbing uh, para tumibay siya. So, lipat po ulit tayo dito, mga kastig na po, para dere po tayo. Okay? Ang susunod po natin dyan, uh, ito lang pong pinaka uh, ito po yan, kung napapasin nyo. Ito po yung male. Male adapter, nilalagyan ko po nito. So, yung iba po, wala. Na, uh, hindi, hindi ganyan po preso. Pero iba-iba po kami yung diskarte. Eh. Kasi po, kaya ko nilagay yan para hindi maiwasan po yung pagsingaw dito. Yung mga castig, ang ginagawa ko dito. Nilaligyan ko po dito, nito. Pero eksakto lang po yan dito. So, ginagawa ko po yan. Nilaligyan ko po ng ito yung loob niyan. Ito yung nilalagyan ko po ng... Uh, marine epoxy po, o parpos. Lalagyan ko palibot ito para po mag-cover po siya dito sa para Hindi po siya sisingaw. So, ito po yan. Ayan. Tapos po, kung mapapasin nyo, meron po siyang ato yung sa dulo. No, magkaibala po siya ng ano, medyo maisito. So, para ito po, sigurado po siya. Dito lang papasok sa loob. Ano po, ayan po yan. Mangyayari po diyan. yan. Ayan. Papasok po natin dito, mga Ayan po yan. Ayan po, nakapasok po yan sa loob. So, pag ikinasa po natin yan, diretso lang po yan sa loob. Doon po tatama yan. Doon sa pinaka yung maliit na antena. Doon sa kanal nito ng one, one half na pole curtain. Pasok po yan sa loob. Ayan po yan. Tapos lalak natin ganyan. Sigurado po yan. Mas epektibo po to mga kastik. Kaya po yung ginagawa ko pagkasapo para atras. Kaya yung pong hangin, na pressure ng hangin, dito lang mismo siya, de mismo sa one na barrel. So, niyo, yung, uh, hindi po, kasi yung o-ring. Hindi po nga o-ring. Kasi, yung o-ring po, so tola, ginagamit lang po sa mga air gun. Hindi po dapat ginagamit dito sa gantong katulad nito, a PBC uh, air gun. Umiinit po ito, mga kastig. Baga nga po lumalabas binsan diyan. Baga. yung epektibo sa akin, atras lang, dito lang mga pasok, pag ano dyan, wala na pong lalabasan ng ibang hangin niya kundi dito lang po sa pinakabaral diretso na po yan mga kastik. tapos saka po natin iduktong to yung mail ayan po yan mga kastik. ilagay po natin dito at pagkatapos po ipapasok na po natin tong elbow na bago kong uh, version kasi dagamit ko po dati 25 by 20 so ngayon ito po ay 1 and 1 half na uh, elbow so ayan po mga kastig ididikit po natin yan dyan ayan po yan Diretso. Mga kastig, wala pong ano uh, yan. Napakaganda po niya mga kastig. Tapos po dito, dutungot po tayo rito. Dito po, sa ating pong ito. Ito po, dito po, siya sabi ko sa inyo, ito po yung na. Nasabi ko na po sa inyo sukat ito, so lalagyan na po natin ng uh, masking tape. Ayan. So ipapaso po natin ito mga kastig. Ito po, yan. Papasok po natin dito. Ayan sa loob po yan pasko natin din sa loob yan ayan nakapasko po siya sa loob tapos ito po yung kasahan yan ayan po yan nagalo po siya ayan o oh. nagalo po siya yung kasahan niya. pag uh, ikinasa po natin yan eksakto lang po dito yan doon sa lagayan po ng bala ayan po yan ano po mga kastig okay galit siya po tayo So, dito na po tayo tatako. Yung siya sabi ko sa inyo uh, yung report. Kung ano po purpose ito. Ang purpose po nito mga kastig, kung napapasin nyo, meron po akong uh, PBC 520 mm na aking pong uh, yung magkabila pulto, gantong proseso, pinanipis ko po yan. Para dito po yan. Para yung pong ating pong pare, hindi po siya tutungo o gagalaw dahil dito po siya papasok. Kasi ito pong uh, ati PBC 520, sakto lang po dito sa triport natin na full So pag inigilipas, pinasok po natin dito, ito po yan, nakatugtog uh, po yan, ayan po yan, papasok po natin dito, lagyan din po natin ang uh, masking tape. Ayan. Napakaganda mo ito mga kastil. Accurate, napakaganda. Basta malakas po yung inyong pressure ng hangin. Wala pong problema. Kita niyo po yung mga dumadayo sa akin. Kung saan sa lugar. Tanay, Pasig, Dasmariñas, Marinas. May taga Paite. Iba-iba pong lugar. Makati City. So pag itinatarget nila, madali po. Isasapun nila kahit wala pa pong site. Hindi po natin nilalagyan na marking. Sapul pa rin. Sapul pa rin. Natutuwa sila. Ayan po yan. Dito po yan mga kastig. No? Ilalagyan natin dito. Okay. Kasi yan po yung magsisilping, ano, no? Makastik, no? Ayan po yan. Tapos, igaganong po natin yan. Ito po yung kinakasa dyan. Ayan po. Pag ikinakasa natin dito, ay po yan, no? Ayan po yan. Kita nyo, ito po yung pinaka, ano, niya. Saktong-sakto lang po siya, hindi siya nakatungo. Kaya yung kanyang direction ng kanyang barrel, yung kanyang, uh, yung bala, diretso po yan. Bilog na bilog lang po siya, tamang tama lang. Di par dito po yan. Sa kanyang uh, pinaka... Uh, dito po siya yun, sa yung kasahan po yan. Dito po yan. Kailangan maging extracto po siya. Pag po nga niya sa toy gun. Yung po pinakantulo sagad na sagad po yun doon. Sa pinaka... May nakausli po siyang uh, antena na maliit na napasok po. Pag kinakasate, napasok po yun sa one half na pole curtain Kaya wala pong sisingaw po yan dito. Nakakastik. So, nyo kung ano mas maganda may ikakabit natin dito no plastic no para kita nyo ayan dito po ating ididikit siya. ito ito po yung body chamber ayan po yan so pag pinasok natin dito yan maganda po yan plastic kita nyo po ang forma hindi pa po tapos yan ayan po yan ito lang po yun.